Good morning. Good morning. Huh? Okay. Show your dress. This is neat as a puso. This is baby Padus. Princess Padus of the Efteling. Yan, mag-i-Efteling na naman sila. Kasama niya yung lolo't lola niya today. Be, is it a mooi out, love? Oh. Oh, maar we hebben geen pleisters. Nee, maar papa's buying pleisters voor oma. Sorry. Yan, alis na sila maya-maya. Pleister. Hè? Jij hebt ook geen pleister. Ja, ik heb een kleine pleister. Maar jij moet Maar oma heeft een groot pleister nodig. Nee, je moet een kleine pleister nodig. Huh? Je moet een kleine pleister. Nee, maar oma is groot. Niet als klein als jij. Als papa komt, gaan wij, hè? Heb je ook een kroontje? Nee, Heb je geen kroontje? nee, geen kootje. Oh. Laten we nog bij Efteling gaan. Good luck to oma Oma's wallet. Zullen we dan kijken of we een heel mooi kroontje voor jou hebben bij de Efteling? Hé, Anna? Are you going to bring Padus, Anna? Ja, moet Oh, ayan. Ito yung same ng dress niya. Dara Ik ga 1, 2, 3 pakken. Oh. Yan yung new dress ni Padus, ni Princess Padus. Wow. Oh, ziet er mooi uit, hè? Papa is here. Papa went with a bike. Dat is mooi. Alis na sila. Veel plezier, hè? Veel plezier. Zo. Red alles, hè, Matje? Ja. Ja, dat is goed, ja. Looks good. Weekend. Is je jasje buiten of zit hij erin? Ja, ja. Doe maar jurk naar beneden aan, dat kan wel. Doe maar naar beneden. Doei doei. Maar doe jij niet vallen, hoor. Doe maar. Doei doei. Leeuw. Wat is het? Het is ook nog voor Leeuw. Ik heb er nog één Hij in. heeft ook een zonnebril. Ja, die Ja? moet je daar opzetten. Zo is goed, hè? Veel plezier, Anna. Doei doei. Veel plezier. Love you. Dan van, dan. Yeah. Hello. Hello ulit. Ay, hindi ko pa pinakita yung sarili ko kanina, no? Kaming dalawa ni Ruth po kasi nakaalis na si Anna tsaka yung papa niya, tsaka yung lola. So kami din naman ni Ruth ay aalis po kami, punta po kaming Belgium, sa Antwerp po kami today. Kasi may bibisitahin po tayo doong Filipina na may-ari ng isang food truck. So medyo nagtitext-text na po kami. Kasi fan niya ako online, sa Facebook ba. So ipapakita ko po sa inyo mamaya. Yeah. Si Ruth nagre-ready pa. So idadry ko muna yung aking buhok. And kumusta nga po pala kayong lahat? I hope okay kayo. I heard mainit dyan sa Pilipinas masyado. So stay hydrated po and huwag masyadong magdalalabas kung hindi naman importante. Dito maganda po ang weather. 20, I think yung pinakamataas is 23 degrees yata. So okay na po yun para sa mga Dutch. So for sure maraming mag-t-shirt tsaka shorts mamaya. So kaya yung dadalhin ko, summer jacket lang. Summer jacket, pwede din siyang pang-ulan. Ito siya. Yung nabili ko sa Bendo dati, first time ko siyang gagamitin ngayon. And pag mainit, so hubarin natin yan. Manipis lang po to siya. So ano muna ako. Mag-hair, magulo, super magulo pa po yung bahay. Hindi pa ako nakakapaglinis. 10:15 na. So naka-fasting ako, 16 hours pa din. Ayan. Ano na ako, lagpas na ako ng 16 hours. So, itry ko siya na i-stretch again ng 18 hours. So, we'll see. Hindi ba naman po ako gutom.
And later doon sa Antwerp, hindi po ako magdadala ng vlogging camera kasi nga, alam nyo na po, nasabi ko na dati na nahihiya po akong mag-vlog sa labas. So, yung phone lang po yung gagamitin ko para medyo hindi obvious ba. May nakuha pala akong guys, o nabili ko to sa isang Filipina din dito sa Netherlands. Ang cute-cute niya. Tingnan niya si Ruth, guys. Naka-summer na. Oh. Summer outfit. Lalalala. Stel je crazy wat erin was. You look good in white, Dadong. Dank je. You have a lot of white, no? Yeah, by accident. I got a lot of clothes from Joost, so yeah. And he loves white, so yeah, then I... Naka-shorts yun. Hindi ako mag-shorts kasi hindi ko pa winawax yung legs ko. So, yan. Alis na po kami. And, kita-kita na lang po tayo doon sa daan. Nasa Belgium na po tayo. Pero mga 55, pa kami, 55 minutes away. And gano'n. Medyo busy ngayon sa daan. Excited po ako na makita, ma-meet si Miss RC. And, yeah. And maglakad-lakad na lang din kami doon. Around kasi malapit siya sa sentro ng Antwerp. So, lalakad-lakad kami. Si Ruth ay kakain ng Belgian waffle. Ako, hindi ako pwede. Siguro kagat lang. Kasi cheat day ko ngayon daw. Sabi din, cheat day ko daw. Kasi, yeah, bibili na lang din kami doon kay Miss RC. Yung sa food truck niya. Nag-stop over kami sa guys kasi grabe ihi na ako. Kadaan pa kami sa grabing traffic. Het is hot, hè? Kumuha din ako ng kape. Aray ko. Coat en een sweater, I'm wearing a t-shirt. Daddy driver. Yeah. Ay, nako. Grabe. Now, magkakahinga na ako kasi nakaihi na po ako. Yun yung disadvantage sa akin pag para sa akin pag nagka-travel kami. Okay. Kasi ihi ako ng ihi, guys. Palahi tayo. Mga 30 minutes, more or less 30 minutes yung aming biyahe pa. Nandito na tayo sa Antwerp. Busy po masyado ang city. Ayaw ni Ruth nagda-drive sa city. Dito na tayo. More nuts. More nuts. Art Bible. Ang gaganda ng mga bulaklak dito. Ang daming tao nga lang. Andito na tayo. Yan yung ni Miss RC. Ang daming tao eh. Yan yung anak ko. Yung choices. Busy si Miss RC. Yan si Miss RC. So, ito yung sample menu ni Miss RC. Ayan. Sana, ako yung nag-message. Oo. Wait a second. Ayan, Sabi mo na, naligaw to. Hindi. Ikaw talaga sadya. Hallo, hoi. Ja, zeker. Ayan, no? Busy sila. Busy kasi nice ang weather. Ayan, first lumpia. Lalalala. Ayan, gutom na yan. Busy si Miss RC. May flag ng Philippines. Like, ito na yung pagkain namin. May chicharon, may chicken, tapos may pancit niya. Tapos
Tapos may lumpia. Kain! Malaki po siyang area. Oh, grabe. Ayan, bili kami ng waffle. Haba ng pila, guys. Ice cream. Grabe. Pero hindi ako naiingal yung kumain yan. Ayan, kumakain na ng waffle. Sirot o may whipped cream, tsaka Kinder chocolate. Enjoy the dong. Dankjewel. Tasty guys, grabe. Nandito na po tayo sa may church. Kailang square and then lakad-lakad na lang kami around here. At the back of this church, yung square mismo nila. Init. Init. Zomer kapeltje. Summer ko, no. Grabe guys, yung mga tao naka-shorts, naka-sleeveless pa nga yung iba. Pero later in the afternoon, parang early evening ba, parang malamig. Oh, diba? Summer na summer yung feels nila eh. Punta tayo sa narrow and busy street na yan. I want to be with you forever. Please? Would you come with me and run away? Burn this to the end of love. Can you feel my heartbeat? Please? Busy road ng ice. Opo. Ayan, ito yung magandang may-ari ng food truck ni RC. Ayan, nasa Facebook po siya. Sikat ka na po sa sa Facebook. Pag andito kayo sa Antwerp, visit Miss RC po. Andito siya sa Bochelen Markt. Thank you very much. It's so nice. You came to A few moments later. 17 tot 20 graden. En tot zover het ANP-nieuws. Grabe yung araw guys. Nasa mata ko. Kasi walang mga dito eh. There are no mountains here. Not even hills in the Netherlands or where we are at least because flat po yung kanila. So pag maaraw, grabe talaga diretsyo sa mata, sa mukha mo. But yeah, it was really nice in Antwerp po. Nasa Netherlands na kami ulit. And then it's so nice to finally meet Miss RC. Po siya sa Facebook, food truck ni RC TV. So insert ko na lang yung kanyang page sa Facebook. Sikat na po si Miss RC sa Facebook eh. So mga na kami, mga 20 minutes, about 20 minutes away from home. And ipipick up namin si Ana kasi may bisita yung kanyang lolo't lola, so hindi siya doon matutulog. Daanan namin siya doon. Nakadress pa naman yun. Pero pagod na siya, tinawagan namin. And how about you, Daddy Driver? Ja, was goed. Are you tired? A bit. Because of the weather more. But it was
first day of summer. Yeah, and then everybody goes out. Oops, okay. Kita-kita na lang po tayo doon sa Schijndel. Naka-t-shirt yung anak ko, guys. Tinanggal pa yung ano ng parang shield niya dyan sa init, oh. Yan. Papunta na po kami sa bahay. Pauwi na kami. You had a nice day, Anna? Yes, nice day. Mama, Papa, okay? Mama, Papa, ook. We hebben een leuke dag gehad. Ja. Heel leuke dag. May mga flowers pa din, oh, dito. Ang gaganda nila. Mama, Then, can we pass by the street with all the cherry blossoms so far? The pink ones, but like really dark pink. Oh, Can we that pass one. by there? They're not coming out yet. That ones. Yeah, they're already out. I Yeah, that's sweet. Not the think. one that has. Not the one that's already done. Ano na po dito? Mag-alas 8 na pala. So, diretso to si Ana sa bed. What song is that, love? Leto. But we go first, yeah? Yeah. That's more little. Oh, best. Oop, okay. Pizza. Kitchen. It's really busy by Tramhouse now, kay. Busy nung dati kung pinagtatrabaho, ano? Good weather, hè? Yeah. Ayan, daan tayo sa Cherry Blossom na street dito. Ayan, ang ganda nila, guys, ha? No? So nice, Papa. Anak, kijk! Dat is zo mooi, hè? Mooie boom, hè? Dat is zo. Oh, echt mooi. For a small one. Yeah. May isang short one, but really nice. After 2 weeks, they're gone. I didn't know that there's another street here. Ayan na. Bahay na po tayo. And ipakita ko sa inyo yung mga nabili ko kanina doon kasi may good thing, may Holland and Barrett po doon sa Antwerp. So, nakabili po ako ng mga kailangan ko. So, ito siya. Apple cider na vinegar. And then, naka-promo yung kanilang coconut flour. So, buy 2 get 1. So, bumili po ako. Ito siya. Tatlong piraso nito. Same din yung almond flour. Naka-sale din po. So, bumili na din ako. 2 plus 1 din. Marami silang 2 plus 1 doon. So, ayan. Yung ating almond flour. So, yun. And, super saya po. And, by the way, ipakita ko si Ro tsaka si Ana andun sa kapitbahay kasi yung parang picnic mat niya dito, nilipad ng hangin daw dito sa amin. So, nag-text siya sa amin. Kaso, andun pa kami sa Antwerp kanina. So, ang layo namin. Sabi ni Ro, pagdating na lang namin. So, ayun, hinatid ka agad ni Ro tsaka ni Ana. Guys, ipakita ko pala sa inyo yung aking mga tulips. Ayan na po sila, oh. May purple tayo. May orange din. Ito siya, iba't ibang kulay yan. Sa gabi, nag-slowly, nagko-close na po sila. Ayan. May mga pabuka pa. Ayan. At the good thing is, babalik po sila next year. Ayan, ang gaganda ng tulips. Tapos, lumalaban po yung aking mga lavenders na tinransfer ko dito. Yung mga niya, pag winter, gumaganito sila. Tapos, dry. Pero, bumabalik din naman yung, nila, yung kulay. Pag ganitong painit na. Then, yung aking strawberries, andin nandito pa. So, sinabi ko na kay Ruth kung anong gusto kong gawin dito sa side namin. I-raise namin siya ng konti. Just like sa kabilang side.
And then, magtatanim ako dito. Siguro veggies, ganun. Hindi ko pa alam. And then, ipapatanggal. Hindi ako sure kung ipapatanggal ko ba tong mga ano na to, pots na to, hanging pots. And then, yan. Marami tayong kailangang itapon. Mainit po. Ano dito sa loob? Medyo malamig dito sa loob. Pero sa labas, a little bit humid ba? Parang first summer day siya. So yeah, and i-end ko na din po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. Hindi ko sure kung anong time babalik si Ana tsaka si Ruth. So yun na po. And then, gusto ko palang magpasalamat doon sa palagi mga nagko-comment sa ating mga video. Si Miss Vivian, si JD, and basta si Sam. Salamat naman ng marami sa palaging panonood. And gusto ko ding i-shoutout yung aking mga high school friends. Yung close friends ko sa high school, si Rhea, Blanche, and also si Myrene. Thank you. And yeah, pag nakauwi ako ng Pilipinas, nag-ano kami na lumabas magkasama kami for a night or two. So, yun, pag nakauwi po tayo ng Pilipinas. And kay Miss RC, thank you so much po. Masayang-masaya ako na nakilala ko kayo in person. And yeah, happy po ako para sa inyo sa success ng inyong business. Nakaka-inspire po kayo. And kita po ulit tayo in the future. So yun na po. Maraming salamat. Uy, mush babush. Go say Yay! Good show!